Ilang lokal na pamahalaan sa Central Luzon at Mountain Province kunestyon ng Commission on Audit dahil sa umano'y irregularidad sa paggamit ng pondo kaugnay sa COVID-19 response. Narito ang report. Pinagpapaliwanag ng Commission on Audit ang mga local government unit ng San Marcelino, Zambales at Bacolor, Pampanga kaugnay sa umano'y questionableng paggamit ng pondo kaugnay sa COVID-19 response. Ayon sa COA, nagkaroon ng umano'y lapses ang lokal na pamahalaan ng San Marcelino kaugnay sa pagpili ng benepisyaryo ng emergency subsidy programs alinsunod sa Bayanihan to Heal as One Act. Ilan kasi sa mga nabigyan ng emergency subsidy hindi kwalipikado. Alam mo naman ang COA, may mga findings, hindi pwedeng wala silang findings. Lahat yan titignan. Siguro sa liquidation, sa mga documents na siguro, nagkulang yung ang may kulang. Samantala, wala naman umanong naipakitang dokumento ang Bacolor LGU sa pondong 157,470 pesos at 16,238 pesos na ibinigay bilang COVID hazard pay sa mga public health workers at MSWDO personnel. Alam mo, tayo daw kauna-una nagsubmit ng report, sabi ng COA, then we've been commended. Sa totality po ng report, itingnan po nila. So wala po ako nakikitang problema dito dahil yan po yung mga Magna Carta ng ating mga social worker at Magna Carta ng ating rural health worker. Kabilang din sa kwenestyon ang mga LGU ng Bauco, Natonin, Tadjan Mountain Province dahil sa umano'y kawalan ng dokumento sa nagastos na pondo. Sa bayan naman ng Barlig sa nasabi ring probinsya, wala umanong mga resibo at dokumento ang mga natanggap na donasyon. Patuloy na nakikipag-ugnayan ng GMA Regional TV Balitang Amyanan sa mga lokal na pamahalaan para sa kanilang pahayag. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.